Mega love shout out, guys. Good evening, everyone. Miss E, Mrs. E, mega love shout out. Good evening. Thanks for coming. Thank you po, Miss Isa Paharang. Salamat. Salamat, Miss Isa pa thumbs up. Hindi ko pa nakikita. Saglit, may lusugin lang akong pro. Sige lang, Miss E. Sige lang po. Salamat. No problem, Miss E. Mrs. E, no problem. Sige lang po. Parang malakas man yung aking aircon.
Parang pang. Tumulong in the house. Good evening. Thanks for coming. Malakas yata ang aking aircon ba? Salamat guys sa nakatambay. Sarap sumayaw.
Naghay na naman ang isa kong cellphone, di atay. I'm back. Harang ulit. Salamat, Miss E, sa paharang. Harang dito lang po ako, SLL. Tambay lang ako dito. Iglip po ako sa gilid. Sakit ulo ko. Salamat. Salamat, Sisi Koy. Sige, tulog ka na, sis. No problem. Sisi Koy, salamat. Patamsak, sa paharang. Ano ko mag-cellphone na to eh? Saan? Paano naman ang ano? Ano yung biscuit ko? Ano daw? Kuya Ted, may kalam shoutout. Salamat. Sarap sumayaw, Kuya Ted.
Favorite ko cha-cha. Pag nasa sayawan ako, wala upuan yan. Pag nasa cha-cha ang tugtog. Hanggang matapos. Samahan mo ko, Kuya Ted. Di pa kasi ako nakapagligpit ba? Ayan. $3 million in the house. Salamat. Kuya Ted, samahan mo ako. Akyat ka. Parang ano mo yung aking ano ba? Ay, okay. Ayan, nagbaba ako ng hagdan, Kuya Ted. Samahan mo ko. Nag-iisa ako ba? Wala man tao? Ayan na naman ako si walang tao. Baka madali na naman ako ni Shorba. Init. Bukas na yung aircon ko na. Naiinitan pa ako. Ano ba nangyari? Di atay. Di atay. Ayun pala maganda. Ano daw? Ayaw ko nga pahingi ng hagdan. Ayan, may hagdan, Kuya Ted. Samahan mo ako ba? $5 million in the house. Thanks for coming. Samahan mo, Kuya Ted. From Sakhara. Salamat si Lilo. Thanks for coming. Nagbaba ako ng hagdan dyan, guys. Akyat kayo, samahan niyo ko. Ayun, may ano na pala. Wait lang. Hindi ko na naman nakita. Gaya ate, pati na naman ako, Kuya Ted. Ayan. Ay, ingat, Kuya Ted. Dahan-dahan ka mag-drive. Marinig mo ba ako? Oo, nadidinig kita. Hindi ka marinig dito sa headset. Marinig kita, Kuya Ted. Hindi dati kasi narinig ko sa headset ko. Ay, salamat ko naman ako ni Kuya Ted. Wala akong kasama. Sis Lilo. May love shout out. Ako, Kuya Ted, naririnig mo? Yeah, narinig kita pero lumalabas dun sa speaker ng radyo ko, hindi sa headset ko. Kaya yung siguro na pala ako dito sa ako. Kasi medyo... sige. Ana Kitchen. Hello po, shout out. Shout out po sa iyo, ga. Ana, salamat po. Dito. Right. Bakit nasa work ka ba? Hindi, nandito na ako sa taas. Kaakyat ko lang, kaso nga lang, kaakyat ko palang nag-ayos ako ng mukha ba? Wings! Nag-alam shout out. 10 oras ang 10 oras talaga harang. Akyat ka, Wings. Ayan, mag-open cam na ako. Ayan. Ayan, Kuya Ted. Nasa taas na ako, Kuya Ted. Dali lang ngayon siguro ng conference.
Santulin mo naman, Kuya Ted. Sandali. Si Lilo, shout out, Wings. Hindi ko lang shout out sa'yo, Wings. Oo, nadidinig kita, Kuya Ted. Narinig mo ba ako? Oo, nadidinig kita. Sandali. Para yung pagkakaw ka, pinumarap kasi yung yung tulog ng radyo. Balik ko ba? Thank you. Salamat. Ayan. Uy! Si Lilo, nadinig mo ako? Nag-love shout out sa'yo. Si Lilo. Hello, Ate Ping. Hello! Si Koy. Salamat. Nadinig mo ako? Oo, narinig mo ako? Para tayo. Narinig mo ako? Oo, narinig ko sa'yo. Si Lilo. Narinig mo ako, ate? Oo, nadidinig na kita. Ayan. Ang aking Pwede po na kumanta, isa, Ate pang Ping. ko. Hello! Sige, kanta ka! Sige, kanta ikaw. Basta ikaw. Ang aking cellphone ba? Narinig ba? Ito, wait lang. Kanta kasi si Koy. Uy, ang problema ko, silang magsasara yung isang cellphone. Yakan. Oo, nadidinig. Eta. Ayan, Kuya Ted. Ayan na, narinig na kita sa headset ko. Nakaukap kasi sa kone, doon Ayan, sa... Nakaukap kasi sa radyo kanina kaya hindi kita marinig eh. Yan, okay na, malinaw na, Kuya Ted. Wala kang trabaho ngayon? Kaakyat ko lang, Kuya Ted. Kaakyat ko lang ng kwarto. Two weeks na lang. Tapos ka na. 2 weeks na lang. At 2 weeks na lang, Ramadan. Ang akyat ko yan mga alauna or alas 12, ganyan. Ng gabi. Okay. Ngayon, alas 9 pa lang, alas 9:30 pa lang. Akala ko 2 weeks na lang sasahod ka na. Yatay! Akala ko sasahod ka na. Narinig ba ako, Ate Ping? Oo, nadidinig kita si Lilo. Lilo, may galap shoutout sa'yo dyan, Lilo. Shoutout. Kasi medyo mahina, sis. Medyo lakasan mong konti. Two weeks na lang. Ay, oo nga. Nagigikuman ako. Tingnan mo yung echo cancellation mo, baka hindi naka-cancel. 2 weeks na lang, Ramadan. Ng gabi. Sahod sa amo, Kuya Ted. Nagdodoble ka dyan, may naka-open kang isang tab dyan. Wala man akong tablet, Kuya Ted. Cellphone lang. O baka si Kwan sa kabila, kay Lilo. Bakit si Lilo? Bakit kasi si Lilo? Wala man mga sound tong mga ano ko ba? Si Wings, tawa lang tawa. Wins, may galap shoutout dyan, Wins. Sakit ka nga, Wins. Wings, akyat ka na sa'yo na Kuya Ted. Ayan. Ayan, Lalaglag pala si Lilo. Oo, baka inayos na. Wings, akyat ka! Ang likod kasi, kaya yan. Ang likod-likod kaya lalo. Nagtataka ako tuwing live mo.
Oh, Oh. ano Kuya Ted? Nagtataka nga ako tuwing live mo. Nagtataka nga ako tuwing live mo. Bakit? Bakit bakit parang ako lang yata ang pumupunta dito sa live mo? Oo nga hindi ko alam. Kakalata lang Nagkatiwala sa na nga inyo. sila lahat Kuya Ted. Nag-iikot naman ako. Ayun Pag lang. available naman. Oh, ayun oh. Pag available daw si Lilo. Di kasi, di ba pa Si magkakaiba tayo ng Cicilino, pag time? available yan Kuya Ted, lagi man pumupunta Ah, yan si Cicilino. yeah. Nakahalata ka ba Kuya Ted? Oh, parang kami-kami lang yung pumupunta sa live mo. Tayo Oo, na lang. wala nang iba. Ah. Lalong-lalo na Kuya Ted sa yung yung logo ko. Oh, Wala oh. naman sa logo ko. Huwag mo nang babanggitin yung logo mo. Sorry naman. Mamaya may mga naka-BG-BG dyan. Mayari na naman ako. Kaya Diyan nga. na naman nila ako Patay ng ako, di issue. ba? Meron Oh. palang nag-spy. Oo, mahirap na yun. Kaya pay mo na lang ako. Huwag mo nang sasabihin sa live mo. Secret. Ganun. Baka mamaya pag ginitan na naman nila ako eh. Ikaw pala may kasalanan, Kuya Ted eh. No, palagi ko may kasalanan eh. Kasalanan ni Kwan. Kasalanan ni host. Kasalanan ko. Kuya Ted, Wins may vlog. shoutout. Oh, Ay, shoutout sa Wins. dyan, Wins. Kumusta? Dino, may shoutout. Bigla siya. Dapat di nag-i-alis si Wins. Busy Oo pa nga, Kuya Ted. busy. Oh. Hindi, kahit na busy ka sa work mo, iwan mo lang yung Kwan mo, yung live mo habang nasa work ka. Naaawa ako kay Miss Lino, Kuya Ted. Salamat. Bakit? Sa pagpunta. Nababasag raw yung Instagram niya. Sa tulog niya, bakit ako? Ah. Huwag mo kasi Lino. basagin yung airdrop niya. Kasi pag nagla-live yan, dun siya sa may maingay na na machine. May ipm nga ako sa'yo, Kuya Ted. Mag-PM nga ako sa'yo. Oh, nalaglag na. Nalaglag na naman si Wings. Eh, masyadong malikot eh. Nalaglag kaya nalaglag. Kung ano, 6 million in lang. Salamat sa inyo, guys. kung ano kasi kinakalikot niya kaya nalaglag na naman. Okay. Tingnan mo. Try ko nga kumanta, Ping. Sige, kanta ka. Parang ang layo ng boses mo. Malayo ba? Oo nga. Ganyan. Oh, malayo. Konti pa. Okay na ganyan? Ay, mas maganda pa sana kung naka-open cam yan. Mas maganda, mas malakas yung mas malakas. Correct. Mas malakas. Correct. Ha? Hindi kasi Kuya Ted, bumili kasi ako ng V8, tapos hindi ko pa siya alam gamitin. So parang Ay, nag-ano pa lang. Ikabit mo na yan para matesting mo. Wala. Testing pa lang. Oh, testing mo. Ano ba yung Testing channel mo? natin, ha? Sige, sabihin niyo kung ano akong mahina, malakas, ganyan. Tapos biglang may patalastas, di ba? Wait lang, inayos ko lang yung isa kong cellphone. Ano muna, patalastas muna yung ano ko. Ayan. Baka di pa nagadikit si Lilo sa akin? Nagadikit naman si Lilo sa akin? Dikit na ako sa'yo, Kuya Ted, yung dalawang ako mo. O baka ako kamo, hindi pa ako nakadikit sa'yo. Kaya atay. Yun lang, Kuya Ted. Yun. Naniningil na ako. Ako pala yung may utang. You are the one who Ayan, okay na yan. makes me happy when everything else turns to gray. Yours is the voice that wakes my mornings and sends me out into the day. You are
there's no one beyond your eyes. Inside my head, wheels are turning, and sometimes I'm not so wise. You are my heart and my soul, my inspiration, just like the old love song goes. You are one of a few things worth remembering, and since it's all true, how could anyone mean more to me than you? Ayan. O, Ay, diba? ang galing. O, diba? May nanalo na. Uwi na. Uy, ano? Tinitest ko pa yung mga kuya, yung mga pindot-pindot, ganyan. Kasi hindi ako marunong eh. Hindi ko lang yan. Pagpraktisan mo lang yan. Okay lang yan. Mm. Okay naman. Para kung dinuduyan sa buses, Miss Lino ah. Oo nga eh. Medyo parang inantok ako kanina dun eh. Huwag kayong ano. Kayo, ano. Hindi. Okay. Isa pa nga, sa isa pa. Huwag kayong Yung ano. boses mo. Wins, inaano mo ako, binobola mo ako eh. Sa isa pa nga dyan, Miss Lilo. Isa pa. Hayaan mo, te, sa susunod. Ako na aakyat sa'yo at ako naman kakanta. Sige ba? Miss Lilo, open ka, please. Ay, naku, wag. Open ka, please. Wag. Kinakabahan na nga ako Hindi. eh. Hindi, mas gaganda pa yung boses niya pag nag-open cam yan eh. Tinan mo, pustahan tayo. Ano ba? One at a time. Step by step. Ay, nako. Ano na ba? Ito na. Mag-iwan ka ng bagas doon sa amin ko, Lelot, dikitang kita doon mamaya. Sige po. Dikit na ako sa ano mo kuya, sa main mo tsaka yung sa TED Music pa yun. Yeah, dikit na Tingnan mo, Kuya Ted. Ikaw pala hindi naka-dikit, Kuya Ted. Ikaw lang yung Okay, hindi kaya nakadikit, Kuya Ted. Kaya kasi yung nga pa ako nakadikit na. Naya na nga ako eh. Naniningil ako tapos ako pala hindi nakadikit. Ay, Pahamak ka nako. dyan na host. Nagpunta pa nga ako nun sa premiere mo yata o kaya live na tsambahan ko. Tingnan mo, Kuya Ted. Nasingil ka tuloy. Hindi, mamaya titignan ko mamaya. Mag-iwan ka ng bakas ngayon para makita ko mamaya. Sige, Kuya Ted. Para didikitan kita mamaya pagka nagpark ako. Request mo, Wins, isa pa. Sige, ikaw muna sa ngayon. At ayan, kami papasok pag ikaw naman. Go. Ano ba yan? Ba't nagulit? Wait naman. Sorry. Ayan na. Konting tiis na lang. We fell in love on the first night that we met. Together we've been happy. I have very few regrets. The ordinary problems have not been hard to face, but lately little changes have been slowly taking place. You're always finding something is wrong in what I do, but you can't rearrange my life because it pleases you. You've got to love me for what I am, for simply being me. Don't love me for what you intend or hope that I will be. If only if you're using me to feed your fantasy, you're really not in love, so let me go.
for me. I won't pretend to keep you what I am, I have to be. The picture of perfection is only in your mind. For all your expectations, love can never be designed. We either take each other for everything we are, or live the life we made behind and make another start. You've got to love me for what I am, for simply being me. Love me for what you intend or hope that I will be. You're only using me to feed your fantasy. You're really not in love, so let me go. I must be free. Ayan. Maraming salamat po. Wow, nice naman. Naka-warm up na siya. Napapapikit ako sa kanta mo. You're really not in love, so let me go. I must be free. You're really not in love, so let me go. I must be free. Patayin ba yung aircon? Parang malakas mo ng ating aircon. Ayan, end na talaga. Kala ko nasa nasa concert ni Carpenters. Ay, ano ba yan? Wins, wag ganun. Si Kuya Ted. Ayan, naka-warm up na si Lilo. Yan, sige mo, diretso na yan. Wala na akong alam eh. Magaling niya kumanta, Kuya Ted. Oo. Maganda Kuya Ted, na Kuya Ted. Ha? Wala nang nagsalita. Ikaw naman daw, Kuya Ted. Hindi na ang net ni Kuya Ted. Yeah, may umiikot eh. Siya pa, Miss Lilo. Ha? No, ikaw na wins. Madaya ka eh. Wala, di pa ako makakanta. Nag-aandaan ko pagka umakit ako sa'yo, doon nakakanta ng bonggang-bongga. Hindi pa makaano ngayon. Hindi pa makaano dahil haggard. Grabe ang work Karirin ngayon. mo muna, Miss Yung Lilo. parang... Yata. Kuya Ted, may tanong ako sa'yo. Ano yan? Lagi, pag nakikita kasi kita, lagi ka nagda-drive. Aha. Yan yung work mo, di ba? Yeah, ito yung work ko. Ah, kaya pala. Kaya pala sabi last time ni Ate Ping, dyan na daw yung bahay mo. Ano yan? Hindi ko narinig. Hindi ko narinig. Sabi ni Ate Ping last time, dyan ka na raw nakatira sa sasakyan mo. Oh, dito na, mga kon dito. Dito ako sa truck, mga 3 weeks. Ang haba, ang tagal din. Hindi, kuminsan nga, 2 months pa ako dito eh. Tapos uwi ka pag, tapos na yung shipping mo. Ganun. Ayan, uwi ako ng mga 4 na araw, tapos balik na naman ako. Hello? Ang hirap. Yeah. Ang hirap, diba? Oo. Yeah, hindi, marami ring sacrifice, guys. Hirap din pala. Paano yung family mo? Okay lang sa kanila? Okay, malapit lang naman sila dito, mga 5 hours drive. Yeah. Lapit lang. Okay lang naman kasi, yeah. Kasi okay, at saka okay lang naman kasi, di ba, mayroon naman mga cellphone ngayon na kuminsan na video call ko silang 3, di
Ganun lang ginagawa namin. Yeah. Tapos sabi ko nga, nakakatakot mo sa daan. Diba? Oo nga, doon nga sa kung yung mayroon akong short video doon eh. Ewan ko, napanood nyo yun, yung may papalapit na tao doon sa harapan ng truck ko eh. Natakot na takot ako eh. Hindi ko nakita yung Kuya Tel. Hindi mo napanood yun, Ping eh. Parang napanood ko yun. Yung sa gabi yun eh. Ano ba yun? Oh? Hindi safe naman kami dito kasi pagka tapos na ako nag-drive, maghahanap naman ako ng yung safe na place na pagpaparkingan yung maraming tao. Doon ako nagpapark. Hindi naman basta-basta na yung magpapark ako kung saan-saan. No? Ba sa mga madilim, yung mga walang ilaw ba, hindi kami nagpapark doon. Yeah. Meron kayong mga di ba kuya, may mga parang designated na park ng mga truck? Yeah, meron. Meron kaming truck stop. May mga rest area kami. Pero usually kasi doon na rin ako nagpapark doon sa delivery ko. Ganun yung ginagawa namin. Kaya ganun yung ginagawa namin dito. May mga may mga parang show sa US at Canada na pinapakita nila yung mga lifestyle ng mga truckers. Yung mga yung minsan pinapanood namin. Kasi minsan mahirap din kasi may pinapakita pa silang yung iba nagnanakaw sila ng kung ano yung karga mo ba pag nag-stop over ka. Hindi, noon yun meron pero may mga city na ganoon eh. Nung kauna-unahan pa daw sabi nila lalo doon sa New York City, ganoon daw eh. Kahit na red light daw, wag ka dapat ihinto dahil bubuksan nila yung trailer mo. Kaya ganun ginagawa nila. Yung iba pa pinapakita, parang pinapump yung gas, yung fuel nyo. Yeah, ninanakaw nila yun. Pinanonood namin yung dito sa Europe. Yun yung mga pinapanood namin dito. Lalo ngayon, ang mahal ng diesel dito, almost $5 a gallon dito ang diesel ngayon. Mahal naman. Mahal. Mas mahal nga yung diesel kaysa yung gasolina eh. Dito Dapat nga mura yung diesel eh. Oo nga. Matasan sila. Well, hopefully. Ha? Yung iba sila Kuya Abu. Sabi mo nga kanina Kuya Ted, walang nagpupunta tayo lang. Hindi, alam ni Usyo kung sino yung mga sila. Alam ni Usyo kung sino tinutukoy ko. Kaya sabi ko sa kanya, wag na lang siya magbanggit, baka mamaya may content na naman nila ako. Ay, meron ba? Meron ba nag-content sa'yo? Siyempre, alam mo yung mga iba naghahanap lang ng may co-content. Ganoon lang yan. Issue ba? Kaya, i-content ko si Ping bukas, gagawan ko siya ng content. Ay, naku. Ewan ko ba, yung iba kasi hindi sila makapag-content ng walang hindi nang-aaway o hindi nag-aanap ng away. Oo. Ang hirap nun. Ayoko ng ganyan, Kuya Tel. Ayoko ng mga ganyang away-away. Yeah, I mean, exactly. Yung iba kasi, wala eh. Instead na mag-live ka, magkipagsaya ka sa mga viewers mo. Ano lang yun. Basta ako, Kuya Ted, alam ko sa sarili ko kung sinong mga laging nandyan para sa akin. Nandito lahat yun, Mula noon hanggang ngayon.
kung sino-sino yung mga ano ba. Yung tinuturo mo dyan, Peng. Sinasabi ko naman sa inyo yung Kuya Ted. Ha? Nakalagay. Para iba na yung tinuro mo eh. Uy, grabe siya. Miss Lilo, asan ka na? Paisa pa dyan. Nag-mute na siya. Nag-mute. Baka ano. Saan ka, Peng? Saudi ka, di ba? Saudi, Kuya Ted. Si Lilo, saan si Lilo? Bakit? Ano man yan? Si Lilo sa Australia yan. Australia ba siya? Oo. Sandali. Lilo. Hindi ba siya yung kwan? Siya ba yun? Yung... Kuya? Alam mo yung pupunta noon na Win? Siya ba yun? Si Kwan? Saan? Dito ako sa Switzerland, kuya. Hindi parang hindi yan yung main mo, di ba? Main mo ba yan? Oo, ito yung main ko. Ay, baka iba yung sinasabi kong isa. Kasi meron pang isa na kunin, taga-Australia din eh. Ah, hindi. Switzerland ako. Switzerland. Sino ba yung isa? Hindi alam ko meron pang isa eh. Switzerland. Kaya pala, bilis naman nun. Alin? Kali. Yung kotse. Kaya pala, Kwan, kaya pala sweet yung boses niya, K-Wins. Kuya Ted, dahan-dahan ka, Kuya Ted. Hindi, yung kotse. Sabi ko, kaya pala sweet yung boses ni host, taga Switzerland pala siya. may banat pala eh. Di ba? Ganun pala yung Kuya Ted. Pagka sa Saudi, ano ba boses? Saudi? Hindi. I-google ko muna kung anong sa Saudi. Ano bang boses ng camel? Oy, lagi mga nakahayang camel. Shout out na naman sa camel. Miss Lilo. Si Vince, mahilig sa camel. Diba, Vince? Wala na, walang camel dito. Wala na, umalis na. Sir Raymond, thanks for coming. May love shout out sa'yo. Miss Lilo, ikaw muna. Ha? Oh, kanta muna. Para masanay. Parang napasubo yata ako pag-akyat. Wag mo sasabihin na pag-aakyat ka, huwag mo sasabihin na may V8 ka. Kasi pag sinabi may V8 ka, hindi ka nila titigilan yung mga yan. Hindi, Kuya Ted, yung totoo, talagang kumakanta yan. Kaya naman pala eh. Kanta na muna. Makinig na lang muna kami. Wala akong makita. Kasi gawin mo kasi. Mo nung LS mo. Kaya kasi gawin mo kasi, Lilo, bago ka aakyat sa LS, kailangan nagagawa ka na ng playlist mo yung kakantay mo para sunod-sunod. Ganon. Parang naman yun, magko-concert. Kailangan may 20 na kanta ka naka-ready. 20? Grabe naman 20 yun. Tapos dire-diretso yun. Hello? Ate Ping, nakakatakot na yung pala makyat? Dapat nga ganun ginagawa ko eh. Dapat may playlist na para dire-diretso eh. Hindi naman dire-diretso para sunod-sunod yung kakantahin mo ba? Kaya nga, good idea yon Kuya Ate. Kasi ang hirap yung maghahanap ka pa ng kakantahin mo. Oo nga, yun nga yung mahirap eh. Kasi ang daming lumalabas. Tapos, iisipin mo, kaya ko ba yan? Kaya mo yan. Basta ibahin mo yung boses niya. Ako nga, pag mataas, iniiba ko yung boses eh. Ginagamit ko yung boses ng bata. Yun yung hindi ko pa alam gamitin, Kuya Ted, yung sa V8 kung paano.
Ano ba yung andyan sa mga kwan mo, dyan sa mga yung pinipindot mo dyan? Nakikita mo naman eh. Meron, Mga effects mo. aside, yes, sa may effects, meron yung mga buttons na parang, kunwari, applause, laughter, ganyan. O yun, Tapos, ganyan yung mga ganyan. tapos, Tapos yun mo din sa boses, meron din sa boses dyan eh. kunwari, ito, try ko nga. Meron ba? Okay, di ba? May palakpak ka na dyan. Okay. Ayan. Yan yung mga yun. Tapos, ang hindi ko alam yung pagbago ng boses. Ano ba yung role Tingnan mo ng doon sa bass? doon sa ay wala yun. Tingnan mo sa boses lang yung pag ina-adjust mo lang yan eh. Meron kasi siyang kuya, bass, treble, tape, tsaka music lang. Yun yung kwan yun. Yung i-adjust mo yung halimbawa kung gusto mo mas malakas yung subwoofer niya, i-adjust mo yun. Okay. Yeah. Meron ka bang echo dyan? Echo? Meron. Ayan. Pag tinaas ko, mag-i-echo tayong lahat. Ayan. Mas maganda pag medyo mas maganda pakinggan pag medyo may kwan eh, may echo. Ganyan. Yeah. Oo, medyo lumakas-lakas, Sisi. Medyo lumakas-lakas siya. Lumakas Tapos saan nakaset yung nakaset yung bass mo? Yung bass ko nasa gitna siya ng gitna. Ay, try mong lakasan na pakonti sa kanan mo. Pihit mo pa kanan. Ganon din sa tatlo yun, di ba? Treble, yan, ganon din gawin mo. Ganon. Di, mas maganda ngayon yung, mas malakas yung boses mo ngayon. Yan. Okay. Sige. Tapos i-adjust mo pa yung echo mo. Lagyan mo pa ng kaunting echo. Konting echo, ayan. Ayan, okay na yan. Di ba? Ayan, dapat hindi ko nagagalawin yan. Yan, ganyan. Di, mas maririnig ka namin. Ngayon, testingin mo ngayon yan na maghanap ka ng kanta mo. Ayan, tuloy na pasubo na naman. Hindi, ganun talaga yun. Pagka pinalitan mo yung setting ng V8 mo, kailangan testingin mo yun. Kailangan testingin ulit. Kailangan testingin mo. Ayan, pasubo na naman. Ayan, sige. Testing lang. Testing guys, i-vlog guys. Guys, salamat. Meron pa yung boses, meron pa dyan eh. Yun nga hindi ko pa alam. Hindi ko alam kung anong klase yung V8 mo eh. Itatry. Ayan na pala yung nag-start na pala siya. Kaya mas maganda ngayon yan kasi medyo mayroon siyang echo. Okay. Sige po. Thank you. Try natin. Medyo lumakas, di ba? Yeah, medyo lumakas pa. Mas sabi ko, di ba mas malakas yung tunog na ngayon, di ba? Mas maganda tunog. Di ba? Medyo nakasama pang konting slilo. Sige po. Try natin, ha? Such a feeling's coming over me. Agoy, di ba? Wondering most everything I see. Not a cloud in the sky, got the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream. Everything I want the world to be is now coming true, especially for me. And the reason is clear, it's because you are here. You're the nearest thing to heaven that I've seen. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Something in the wind has learned my name, and it's telling me that things are not the same.
In the leaves on the trees and the touch of the breeze, there's a pleasant sense of happiness for me. There is only one wish on my mind. When this day is through, I hope that I will find that tomorrow will be just the same for you and me, and I need will be mine if you are here. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Ayan. Ayan, ang galing. Sana all. Asan yung, di ba may volume yung V8 mo, di ba? Apo. Sana cassette yun. Yung volume is medyo mababa lang, nasa ano lang siya. Hindi, parang 1/4 lang. Oh, medyo lakas mo konti. Tapos yung bass tsaka dribble mo, kwan mo. Ilagay mo sa all the way. Ayan. All the way to the right. Max. Tapos yung this one is the mic. Ayan. Ayan, mas malakas ngayon. Mas malakas na siya. Ayan. Tapos yung sa music mo, Opo. may knob ba yun para sa music mo? Opo. Nasaan yung settings? Kasi yun yung yun yung volume nung sa music mo. Kailangan yung volume ng music mo tsaka doon sa mic mo, halos magkaparehas lang. Gets mo? Sige po. Mas malakas Para, yung music. Yung music mo? Opo. Sige, itry mo. O nakailang try na siya? Kailangan try na. Nabudol. Itry ulit. Ayan, okay niya, mas malakas na kayo, mas maganda nga yung tunog niya kaysa kanina una. Oo, mas malakas nga yung sisi ko eh. Okay Yeah, mas po. malakas ngayon. Yeah. Sige, isa pa. Kung pwede pa nga sana kung pwede pa sana yung echo mo, may madagdagan mo pa yung echo mo, mas maganda pa sana eh. Konti pa, ganyan. Yeah, sige pa. Ayan. Ayan. Hello. Testing. Kamo kasi. Testing ulit. Ayan. Ayan, try mo ulit yan. Try ulit. Oo, iniba mo yung settings eh. Kaya kailangan try mo. Nakakatakot pala magpa-set up kay Kuya Ted. Oo, siyempre talagang ganun. Kada change mo ng setting yan, kailangan subukan mo para marinig namin kung may pinag-iba. Kung may pinag-iba. Oo, tama. Oo, ganun yun eh. Max na monitor or music volume. Sabi daw. Monitor, music. Kasi yung... Yeah, yun pala yun. Yeah, yun pala yung monitor pala. Yan. Max na sa monitor or music volume daw. I-max Ayun, yung yeah, try mo yun. Sige po. Ayan. Try natin ulit. Ano ba yan? Ano bang kanta? Queens. Ayan, maganda na Kuya Ted, di ba? Maganda na yung sound Gusto niya. mo mag-request mo, Gino? Baka naman mahirap yung pakanta mo sa akin, Wins. Ito, hindi gaano mahirap. Ikaw, Ay, Kubo. by Constantine. Ha? Ikaw. Itong si Wins, kung makapag-request, wakas eh. Sabi niya kasi mag-request eh. Kanta niya na yung Kuya Ted ni King Constantino. Yung Never title been to me daw. Ano ba? Para makita natin yung testing. Miss Lilo. Ate Ping. Ano yun? Never been to me. Never been to me. Never been to me?
Hala, parang hindi ko alam yun. Parang napasubo yata ako sa Carpenters. I've never been to meet. Anong Tagalog nun? Mahina ako sa Kuya Ted, English eh. Ikaw na Kuya Ted, nandiyan ka sa Amerika eh. Kwan Alam yun, mo, wala magaling ka na. Wala ka na sa akin. Yun ang Tagalog nun, wala ka na sa akin. Ano to, Pinoyhenyo? Oldies na lang tayo. Kaya maganda naman yung mga Malamang oldies. ito alam to ni Kuya Ted. Ay, nakamute pa siya. May mga ads kasi pag start eh. Mapalabang ka tuloy kapag ngayon. mo, Kuya Ted. Ayan na po, mag-start na siya. Wow. All this tayo, guys. It must have been love, but it's over now. Lay whisper, Lakasan mo yung music mo, lakasan mo muna yung music mo. leave the winter on the ground. I wake up lonely. Ayan, okay na yan. The Sarah silence in the bedroom and all around. Akyat ka pag nag-ilis ako, ha? I close my eyes. Tingin naman siya natin. Dream Wala na. away. Hindi na paawat. Ayaw na paawat, oh. It must have been love, but it's over. Punta ka na dyan, Kuya Ted. It must have been good, but I lost it somehow. It must have been love, but it's over now. From the moment we touch till the time has run out. Make believe it, we're together, that I'm sheltered by your heart, but in and outside I turn to water like a teardrop in your palm, and it's a hard winter's day. I dream away. It must have been love, but it's over now. It was all that I wanted, now I'm leaving without. It must have been love, but it's over now. It's where the water flows, and it's where the wind blows. It must have been love, but it's over now. It must have been good, but I lost it somehow. It must have been love, but it's over now. From the moment we touched till the time that ran out. Yeah, it must have been love, but it's over now. All that I wanted, now I'm living without. It must have been love, but it's over now. It's where the water flows. It's where the wind blows. But it's over now.
na. Tama na. Oh, di ba? Sabi ko, pag nag-list ako, akit ka, sabi ko. Kanta ka dun sa list ko. Sige po. Para hindi na ako kakanta. Wala, nahiya na ako kakanta niyan. Hindi pwede. Lalong gumaling ano Kuya Ted? Ha? Lalong gumaling kumanta. Oo nga eh. Sabi ko sa'yo eh. May tinatago pala si Lilo. Hindi lang niya nilalabas eh. Secret lang. Magaling talaga kumanta yan. Di si Lilo. Po. May mga request sa'yo sa baba. Ayan, mapapalabang ka tuloy. Ayun pala eh. Kaya may kalab shoutout guys. Yun sa baba guys ha. Parang hindi ko Shoutout Palakpak sa naman baba. kayo guys. Parang hindi ko naman yata alam yun. May mga request pala sila sa baba oh. Mayroong mga request sa baba si Lilo. Nice lang. Wait lang po, parang hindi ko yata napag-practice tuloy ako. Parang ako maggagawa ng ano eh. Ng yung sabi mong playlist eh. Kuya Ted. Bakit pag ako kumakanta, wala nagre-request? Ano malay ko sa'yo dyan? Wag ganun. No comment, no. No comment ako dyan ha. Mahirap na mag-comment eh. Basta sabihin ko na lang anong malay ko sa'yo dyan. Kuya Ted, pag kumanta ka, sabi nila, matulog na ako, Ping! Wala ka dyan sa live mo. Yan nga eh. Naatok yung mga viewers. Naatok yung mga viewers mo pag kumanta eh. Oo, nakakatulog sila, Kuya Ted. Isa nawawala. Kuya Bugs. Maghanap ako. May request si Kuya Bugs. Hanapin ko. Go. Sige, hanapin daw, Bog. Oh, ano? Hindi ako. Ayan pala. Ayan. Hindi mo kasi inaayos kumanta Ping, kaya inaantok yung mga viewers mo eh. Wala nang, Kuya Ted, kahit anong ayos, hindi maaayos eh. Thought I saw a man brought to life. He was warm, he came around like he was dignified. He showed me what it was to cry. Well, he couldn't be the man I adore. You don't seem to care, you seem to care what your heart is for. But I don't know him anymore. There's nothing where he used to lie. Conversation has run dry. That's what's going on. Nothing's fine and torn. I'm all out of faith. This is how I feel. I'm cold and I'm ashamed, lying naked on the floor. Illusion never change into something real. I'm wide awake and I can see the perfect sky is torn. You're a little late, I'm already torn. So I guess the fortune teller's right. Should have seen just what was there and not some holy light. But you crawl beneath my veins and now I don't care, I have no luck. I don't miss it all that much. There's just so many things that I can touch and torn. I'm all out of faith, and this is how I feel. I'm cold and I'm ashamed, lying naked on the floor. Illusion never change. There's something real. I'm wide awake and I can see the perfect sky is torn. You're a little late, I'm already torn. Torn. This song was requested by Kuya Bugs Barug. There's nothing where he used to lie. My inspiration has run dry. That's not what I've known. Nothing's fine, I'm torn. I'm all
illusion never change into something real. I'm wide awake and I can see the perfect sky is torn. I'm all out of faith, and this is how I feel. I'm cold and I'm ashamed, bound and broken on the floor. You're a little late, I'm already torn. Ayan, Wins. Sayaw-sayaw ka na dyan. Oo, nagbubudot na ako rito, Miss Lilo. Sabi niya, Sisi, Lilo, yung team song ng Coyote, Ha? Ugly, alam mo? Coyote ba? Basahin mo nga, Sisi Koy. Ayan, Ano, may mabasa pa-member ko? tayo. Coyote Ugly. Thank Alam ko you, na tayo sa member, Bog. Salamat. Oy, Kuya Ted, gumagana pala yung membership ko. Can fight the moonlight. Parang alam ko yun. Wait lang. Ano muna, kuya? Salamat sa pa-member. Salamat sa blessing mo, Complicated Bog. tayo. Complicated. Complicated. Ayan, sige. Hanapin natin ang complicated. Ginawang complicated. Miss Lilo, baba muna ako. House. Bakit? Sa baba. Baba muna ako at Bakit? tumawag yung amo ko. Dumating na Ah, deliver. sige. Balik Sige, ako, tapos Kuya. balik ka na lang. Kanta ka muna Sige, dyan. balik ka na lang. Ayan, complicated. Na-stuck mo si Kuya Ted, humina siguro ang net. O nakamute. Kuya Ted, nakamute ka. Hindi, baka nag-stop over kasi may mga truck sa harap. Hindi, nakamute ako kasi iniintay ko to yung tagal Oo mag-backup eh. Okay. Kahapon pa siya nag-backup Malabo dyan eh. Kahapon. Malabo talagang mata ko. Hindi ko makita. Truck pala yun, nasa unahan, yung orange. Ay, magsalamin ka na. Ang lapit-lapit nun, di mo makita kung truck o ano yun. No? Ngayon ko na napansin, Kuya Ted, akala ko ano lang. Miss Lilo, ang labo na kaya ng mata ko. Eh di magpasalamin. Ba't ka kasi di magpasalamin natin? Meron. O di, gamitin mo. Ayun, nakaalis na. Ayan, ang darn. Hindi, bagal eh. Ayan. Sasayang na yung oras ko dito eh. Ayan na. Go na tayo next. Sige, kanta na. Sige. Kanta ka na. Chill out, what you yelling for? Lay back, it's all been done before. And if you could only let it be, you will see I like you the way you are. When we're driving in your car and you're talking to me one-on-one, but you've become somebody else, from anyone else. You're watching your back like you can relax. You're trying to be cool, you look like a fool to me. Tell me why you have to go and make things so complicated. I see the way you're acting like you're somebody else makes me frustrated. A life like this, when you fall and you grow and you break and you take what you get and you turn it into honesty. You promise me you're never gonna find a fake it. And no. You come over and announce, dress up like you're something else. Where you are and where that you see, you're making me laugh out when you strike a pose. Take off all your preppy clothes. You know you're not fooling anyone, but you become somebody else, not anyone else. Watching your back like you can relax. You try to be cool, you look like a fool to me. Tell me why you have
go and make things so complicated. I see the way you're acting like you're somebody else gets me frustrated. A life like this, when you fall and you crawl and you break and you take what you get and you turn it into fantasy. You promise me you're never gonna find a fake it. And no, no, no. No, no, no. Chill out, what you yelling for? Lay back, it's all been done before. And you could only let it be. You will see somebody else, not everyone else. You're watching your back, yeah, you can relax. You're trying to be cool, you look like a fool to me. Tell me why you have to go and make things so complicated. I see the way you're acting like you're somebody else gets me frustrated. And life like this, and you fall and you crawl and you break and you take what you get and you turn it into honesty. You promise me you're never gonna find a faker. And no, no, why you have to go and make things so complicated? I see the way you're acting like you're somebody else gets me frustrated. A life like this, when you fall and you crawl and you break and you take what you get and you turn it into honesty. You promise me you're never gonna find a faker. And no, no, no. Agoy, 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 agoy. Wala na. Hindi na mapipigilan Ang yan. galing. Ang galing naman. Galing, ah. Kuya Ted, di ba? Ang ganda Sabi. ng boses pala eh. Si Lilo. Tinatago mo. Ano sabi Si Lilo, Kuya tingnan mo Bugs? yung message. Sabi niya, Ikaw lang ikaw lang nakakanta niyan. dito sa YT. Sabi niya, tagal ko nang ni-request sa ibang singer dito sa YT. Ikaw na idol ko. Wow. Wow. Mataas yung boses na yan eh. Mataas yung boses na yan. Oo. Sabi niya, kaya humanda ka na. Marami pa akong request. Kuya Bugs, maraming salamat po sa pag-appreciate. First time ko, di ba, Tiping, first time ko sa'yo magkanta-kanta. First time na kumanta. Lagi ka pumupunta sa LS ko. Ngayon ka lang kumanta. Opo. Di ba? Ngayon lang yung Kuya Ted kumanta, pero lagi siyang nasa LS ko din. Lagi yan. Buti na lang kumanta siya ngayon. Oh, di ba? Oo. Kuya, kamo, buti tinulungan niyo ako mag-set up. Oh, ayan. Mas maganda nga yung beat mo ngayon kaysa kanina. Kasi kanina wala pang ano yan eh, wala pang timpla, kumbaga. Di ba? Wala pang kwan. Wala pang Dito ako. betsin. Hindi, maski wala ng betsin yan. Masama pag may betsin. Kailangan Hindi, ng betsinan. betsin. Saka magaling talaga Kuya Ted. Ano, maganda boses niya. Oo. Pwede na ba, Ate Ping? Pwede na. Oo Tignan mo, naman. Ate Ping, may napamember tayo. Oo nga eh. Kailangan pala lagi ka kakanta. Kami nagpa-member, oh. Nagpaano si Bo. Nagpakulay. Mamaya may magpapalipad na dyan. Tala mo. Oy, sana naman, guys. Nagpalipad si Bugs, Kuya Ted. Tapos nagpa-member siya. Baka naman. Dahil sa kanta ni Miss Lilo. Ang galing daw. Ate Ping, may request pa si Kuya Bugs na ating super chatter for today. Ayan, Madami nga siyang request eh. Kantahan natin yan. Sa mga gusto pang mag-request dyan, pwede kayong magpalipad kay Ate Ping. Sabay ganun. Diba? Wala. Siyempre, kailangan may sales stock, Ate Ping. Easy ka lang dyan, Lilo. Baka mamaya masanay na si Ping sa'yo. Masanay na si Ping yan. Ate Ping, meron ba akong commission? Maghahanap ka na. Mamihasa si tayo, Ping. hati. Kuya Ted. Baka Kuya Ted hanap-hanapin ko ano. Oo, baka mamihasa ka na dyan Kung mamaya kantahin natin yung baka mamaya ayaw mo na kaming aakyat. Gusto mo si Lilo na lang umaakyat sa LS mo.
Sabi ko, wag na kayo umakyat, ililo na lang. Oo, doon na lang kami sa Ang baba. galing ng Palakpak na lang kami cellphone doon. ko. Sige, isa Hello? pa, ano? Ate Ting, isa pa. Marami siyang ano eh. Oh, sige. Damihan mo. Ano Request naman pa rin request ng niya, ating hindi ako super chatter. nagtan. Yung mga gustong mag-ano dyan, mag-request, baka may gusto kayong kantang-kantahin. Pwede naman. May singer ako ngayon. Diba? Si Kuya Ted, hindi naka-set up yung kanyang ano eh. Hindi ko manta eh. Nagdadrive ako eh. Hindi ko ma-set up eh. Sige, sige. Lady Gaga. Burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets try to write. We don't know how to rhyme, but we try. All I really know, you're where I wanna go. The part of me that you will never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. Ooh, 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 So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When you look at me and the whole world fades, I'll always remember us this way. Woo! Ayan! Diba? Ano, Kuya Bugs, pasado ba? Nilabas na yung talent niya talaga. Sana all magandang boses. Hindi, mimbita Thank ko you yun pag daw. nag-alis ako. Thank you so much daw. Invite mo siya, Kuya Ted, sa LS. Kuya Ted, naalala mo dati, di ba, nung nagkakalukuhan dito sa LS ko? Tapos, sabi ng dalawa, si Abo at saka si Wing, sabi niya, pag yung dalawa na yun, si Lilo lang ang panglaban namin sa kanilang dalawa. Taob yung dalawa na yun, magaling ako yan. yun, Kuya Ted, naalala mo? Sa'yo, Kuya Ted. Sino? Hindi ko maalala eh. Basta meron Yung pag nagkakabiruan kami dito, nandun ka yata, Kuya Ted.
Na minsan nga sinabi nila na buti na lang wala si Miss Lilo, sabi nila. Kasi pag nandito yon talo kami noon. Yan ang panlaban namin sa kanila eh. Pag nagkakalukuhan na. Oh, okay. Siya Well, di ko yata narinig yun eh. Hindi mo narinig? Hindi ko narinig. Kaya lagi mo yun si Lilo. Hindi lang siya nakakapagpunta pag kaya talagang busy siya. Iyan. Ayun. Ayan. Maraming salamat po sa mga gusto pang palipad dyan kay Ate Ping. O, go lang kayo. Palipad ko lang. Palipad pa more. Kakantahan ko kayo hanggat gusto nyo. Thank you Kuya Bugs Barug. Salamat. Thank you. Lilo sa sa pagkanta. Ayan. Wala ngayon dalawa Kuya Ted eh. Wala sila Abot sa si Rogen. Hindi ko alam, hindi ko na sila nakikita. Wala si Kuya Ted sa baba. Sino yun? Kunyata, ano man tawag nun, may nasikaso yata si Rogen eh. Kasi piniim ko siya eh. Sabi niya, busy lang daw siya, sabi niya. May inaayos siya. Nilinisan ko yung salamin ng truck ko eh, kasi dumi. Sabi ko na, nakita ko siya eh. Bumaba siya eh. Pinupunasan niya yung yung kamay niya doon. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Oy, baka gusto niyo na akong dikitan, guys. Monica na ba, Lilo? Opo. Baka gusto niyo akong dikitan. Baba mo nga, Miss Lilo, yung bahay mo. Miss Lilo, sabit ko nga. Nag-comment na ako. Sige, go, isa pa. Maglapag ka ng ano mo ba, paanuhan mo, Sisikoy. Isang video. Bakit di magbaba? Ano ba? Punta ka sa channel niya, tapos isang ko magbaba ka ng video niya. Mamaya puntahan ko siya. Wah, yatay. Tapos na yung truck. Kala ko hindi pa siya matatapos. Maggagas kasi ako guys eh. Sige. Maggas ka lang kuya. Kantahan ko kayo. Ako muna. May upcoming ka pala si Kuya. Warm up. Ano yun, te? May upcoming ka pala sa Agis. Anong picture ba tayo ngayon? Sa 2 araw pa. 8? Sige. Yun ang ilagaga ko. Nung upcoming. Kasi nag-iingalo na yung gas ko eh. Ano yan no kuya? Parang talagang anuhan siya, gas station ng mga car, no? Ng mga truck. Ang daming truck ito. Hindi, nasa terminal na ako ngayon. Terminal namin to eh. Ang lalaki Ano yung pahingahan? Hindi, dito ko kinukuha yung load namin. Parang warehouse namin. Kanta ulit ako, Ate Ping. Sige lang. Ulit naman. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. See how I live with every piece of you. Don't the fever pitch and it's bringing me out the dark. The scars of your bus, they keep me thinking that we almost had it all.
The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep, you have my heart inside of your hand, and you played it to the deep. Baby, I have no story to be told, but I have one on you, and I'm gonna make it burn. Think of me in depths of your despair. Make a home down there, as mine sure won't be shit. The scars of your loves remind me of us. They keep me thinking that you almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. Can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep, you have my heart inside, and you played it to the beat. Had it all, rolling in the deep. You have my heart inside, yeah, but you played it with a beat. Throw your soul through every open door. Count your blessings to find what you look for. Turn my sorrow into treasures of gold. You pay me back in kind and reap just what you sow. We could have had it all. It all, it all, it all. We could have had it all. And you played it to the beat. You could have had it all. Rolling in the deep. You have my heart inside, yeah. But you played it, you played it, you played it, played it to the beat. Ayan, natapos din. Hindi pa rin natatapos magpagas si Kuya. Malaki ang sasakyan niya eh. Marami Ah. ang ano yan. Oo nga, diba? Malamig pa siguro dyan. Dito? Sa Sa kila Kuya Manila? Ted. Siguro pa, baka parehas kami ng weather. Baka. Nasa 30 degrees ako ngayon. Ay, mainit. Kami Mainit na. 9 degrees sa amin. Dito sa amin mainit na naman. Ang ano dito pag mainit, sobra init. Pag taglamig, sobra lamig. Wala sa ayos ba? Naku, Atiping, hindi mo alam ang lamig na malamig. Ang lamig dito sis. Kasi, Pagka sobrang lamig. Wala nga lang snow. oo nga. Pero sobra lamig. Nangangatog ako ba? Mag-ano ka, mag-jacket ka. Sisi, pagka sobrang lamig, ang ginagawa ko dito, minsan ang pang ilalim ko 4, ang pang taas ko 4. Ah, oo. Ginaw pa rin. Oo nga. Ganun din dito eh, pag malamig masyado. Nakaano nga ako, naka-chimney ako, nasa tabi ako ng chimney. Kasi malamig din. Oo, malamig. Oo. Oo, kasi 9 degrees lang siya. Oo. Sobra lamig. Laki ng sasakyan ni Kuya Ted.
Mega love shout out guys, mga nasa baba. Kagabi madami kagabi sis Lilo. Puro mga lalaki man ang nasa baba. Tawa ng tao si Chormo, sabi niya puro man lalaki tong bisita mo. Sinamahan. Puro mga barako. Oo. Hindi ko man alam kung mga sino man yung mga yun. Busy Pero sila okay lang. O, busy sila. Wala sila lahat ano. Si Wings lang ang dumating. Saka si Kuya Ted, always. Si Kuya Ted, salamat Kuya Ted. Laging nakasupport. Kay Kuya Ted yata dahil nasa sasakyan siya lagi. Pwede siyang mag-white paggising. Nag-white si Mike. Ano nga sis Lilo, nung mga nakaraan, hindi man ako nag-white Yung pagpagod na pagod ako, wala na akong oras. Yung lakda kanina, kayo ng maga, nagising ako, 9:30. Buti na lang yung amo kong lalaki. Tulog pa, ay kung hindi. Minsan kasi maaga yung nagigising, mga 8, ganyan. Hanapin na yung almusal niya, ay kagabi man tinanghali ako ng gising kaninang maga. Hindi ko alam yung, ang sakit-sakit na ba ng mga kamay pa ako. Ewan ko yung katawan ko. O sa katandaan na. Sa pagod din syempre yan pag naipon, di ba? Sa pagod. Sabi ko, grabe. James, thanks for coming. Na-stuck na si Kuya Ted. Busy yata siya nagpapagas Baka nasa baba. Si James. Wala na, umalis na yan. Ano lang yan? Sisililo, magbaba lang siya ng niya, tapos lalayas na yan. O ganyan man niya. Kaya hindi ko na yan inaakyat. Kaya nga. Kasi ganyan siya. Kanta pa ako sa Ping, ha? Sige, kanta ka lang. Sige lang. Malay mo ba? Kung ako lang maganda boses ko, ay si Atay. Ay, no ba yan? Yung Ha? So an old friend of ours today, she asked about you. I didn't quite know what to say. Heard you've been making the rounds round here. Well, I'm almost shook these blues. So when you come back around after painting the town, you'll see I'm almost over you. You're such a sly one with your cold, cold heart. Maybe leaving came easy, but it tore me apart. Time heals all wounds, they say, and I should know, 'cause it seems like forever, but I'm letting you go. Now I'm almost
the painting the town, you'll see Nawala si Kuya Ted. Asan ka, Kuya Ted? Ano siguro? Paano yan? Nawala na naman ang signal ni Kuya Ted. Ganyan yan. Galing talaga, sabi ni Bogs. 7 million in the house. Hi, Bugs. Andyan Salamat. ka pa rin. Uy, Diyan. Ate Ping, may fan na ako isa. Kumakanta din siya. Oy, Sisi. Bogs, Maganda din boses niya. Kumakanta din yan. akyat na, dali. Bogs. Samahan mo ako. Akyat ka ba? May work pa din siya eh. Kagabi siya ang singer ko. Ay. Busy ako kagabi. Hindi ako nakapasok. Siya ang singer ko kagabi. Ay, hindi ko pa naririnig si Kuya. Baka pag narinig ko, biglang nahiya yung boses ko. Oh! Wala na. Magaling din siya kumanta. Ang sarap lang ng magandang boses. No, ako hindi eh. Wala. Bakit Ang kanta ko ba, katuwaan lang. Ano naman, te? Mag-music ka lang. Hindi. Hindi ako marunong. Ano lang yung katawaan lang pag kami. Voice out mo, boses mong idol, huwag mo pigilan. Nahiya kasi ako eh. Nahiya na si Lilo. Nilalayo ko yung mic kasi hindi pa ako sanay. Parang hindi ko pa naririnig yung sarili ko sa Ang ganda kaya video sis. kasi. Kaya ganun. Christian, may galap shout out sa'yo. Salamat sa masasanay pagpunta. din, Kuya Bogs. Oo, masasanay ka din. Oo nga. Kinakabahan pa nga ako. Ano ba yung tawag doon? Kabado ka pa sa lagay na yon, sis Lilo? Nanginginig na nga yung boses. Kinakabahan ako. Sisi ko, susunod yan, open cam na yan. Ay, nako. Mega love shout out, Christian Pilios. Oh, pag nag-open cam ako, ate, delikado kasi tawag doon, sexy ako magdamit. Delikado. Ayun na, hindi ka kumakanta, pwede ka mag-open cam kasi nahiya kapag pagka nagkakanta ka, open cam para makita ka ni Bogs. Oo nga, sa susunod. Isa-isa lang. Ma'am Lucy Oligario, mega love shout out. Taas ng ngayon si Lucy ayaw mag-open cam. Taas ng boses mo, sabi niya. Next time naman. Next time naman. Ngayon na open cam. Isa-isa lang. Boses muna ngayon. Baka kasi pag nag-open cam ako, hindi na ako makakanta. Akala ko baka pagka nag-open cam ka. Akyat ka na, dali. Akyat ako pag nag-open cam ka. Pag nag-open cam, kahit may work, ayan. Akyat daw siya pag nag-open cam ka kahit daw nasa work siya. Sisi Lilu. Naano mo yon yung comment ni Bogs? Wala na tuloy. Balik ako, ligo muna ako. Sige, Kuya Ted. Sige, Kuya Ted. Ligo ka muna. I-video mo, Kuya Ted. Ligo challenge. Para abangan namin ba? Napasubo si Idol. Ayan, oh. Nasaan na yun? Nawala na tuloy siya, Bogs. Miss Lilo. Nakamute ka ba? Maligo talaga si Kuya Ted. Anong oras na ba yan, guys? Ano ko, sino ba to?
Nalaglag ka pala, sis. Nalaglag sa bangin. Nalaglag ka pala. Sabi ko, nasa may kausap ko, pero nandyan pa yung profile mo. Bakit dalawa? Ayan na, maayos na. Ayan, isa na lang. May Sabi muni. ni Bog, open cam ka daw, kahit daw siya nasa work, mag-akyat daw siya. Nako, hindi pwede. Nakaano lang ako eh, nakapangtulog na ako eh. Hindi pwede, rated XPG. Nakapang-sexy na daw siya, Bog. Hindi daw Oo, pwede. next time. Next time daw para may aabangan ka kay Miss Lilo. Di ba, Tiping? Oo, para may aabangan ka. Kaya, Lagi man siya napunta sa LS ko. Nag-ano din yan, nag-LS din yan. Si Bogs. ayan, di kita nakita ngayon. Live. Ayan, Ayan na, kita ko yung picture mo nakaupo. Welcome to my channel. Mamaya Wow, nakita yung interesting na. Pag nakapantulog. Mega love shout out Mrs. E and Lay. Hello. Mrs. It. Salamat sa tambay si Sikoy. Pag-start ko hanggang ngayon nandiyan pa siya. Salamat. Si Mrs. E. laging tambayers. Tambayers. Next song na tayo. Baba mo bahay mo, Lilo. Dikitan kita. Ano, Bogs? Yan, yung nakapin. Siya yan. Si Miss Lilo yan nakapin. May upcoming siya. Yung nakasabit. Binitay na ako ni Ate Ping. Okay, guys. Next song tayo. Guys, pasok-pasok mga suki. Yung hindi daw, yung ano daw, yung sabi niya, You think you own whatever land you land on. The earth is just that thing you can claim. But I know every rock and tree and creature has a life, has a spirit, has a name. You think you only people who are people, are people who look and think like you. But if you walk the footsteps of a stranger, you learn things you never knew. Have you ever heard a wolf cry to the blue gold moon, or asked them grinning back why he grinned? Can you sing with all the voices of the mountain? Can you paint with all the colors of the wind? Can you paint with all the colors of the wind? Come run the hidden pine trails of the forest. Come taste the sun-sweet berries of the earth. Come roll in all the riches all around us, and for once never wonder what they were. The rainstorm and the river are my brothers. The heron and the otter are my friends, and we are all connected to each other in a circle, in a hoop that never ends. Have you ever heard a wolf cry to the blue gold moon, or let the eagle tell you where he's been? Can you sing with all the voices of the mountain? Can you paint with all the colors of the wind?
Can you paint with all the colors of the wind? How high does a sycamore grow? If you cut it down, then you'll never know. And you'll never hear the wolf cry to the blue corn moon. For whether we're white or copper skin, we need to sing with all the voices of the mountain. Need to paint with all the colors of the wind. You can comb the earth and still, and you'll own his earth until colors of the wind. Ayan! Isa Ayan, lang po. galing-galing naman. May request ulit si Bogs. Ayun. Basta kayo There mo you'll si be. Dilo. Paano ba yung there you'll be? Kaya alam ko ba yun? There Hindi you'll ko rin be. alam niya. Wala akong mga alam sa mga kanta ba, sis? There you'll be. Sikat ba yung kanta niya? Alam ko sikat yun eh. Si Faith Hill yun eh. Kaso, ang tanong, alam ko. Alam mo daw yan. Ayan. Giatay. Di ba sinasabi niya ate? Giatay. Yatay ka, Bogs! There you'll be. Parang hindi ko naman yata alam yun. Timsong natin yan. Ay, timtong na rin yan. Ay, sorry, hindi ako updated. Hindi ako na-update. Timsong pala. Hindi ka ma-update. Hindi eh. Research. Hirap kasi French. Ayun pala yun. There you'll be. Wait lang. Lobat pala yung computer ko. Yung ano ko Ted? Nakasabit. Hoy, dikitan niyo ako ha. Sinahanap ni Kuya Ted yung ano mo bahay mo, nakasabit. Kuya Ted ha. Hindi mo ako dinikitan. Kuya Ted. Try natin yung there you'll be ha. Kung alam ko. And the things we've left behind, I'll be glad 'cause I was blessed to have you in my life. When I look back on these days, I'll look and see your face. You're right there for me. Ay, ba't naputol? Ayaw niya. Ayaw niya naputol eh. Ba't naputol ganun? Ayaw niya daw, naputol. Naputol bigla. Timsong niya daw yan. Hindi atay. Namin. Oo, dapat eh. Wait lang, sorry naman. Timsong pala namin yun. Nakaligo ka na ba, Kuya Ted? Loy, mag-love shout out from Kuya Ted. Sige, Kuya Ted, i-add kita sa Facebook. Add mo nga ako sa FB Lilo kung ox lang naman. Sana all. Oo, i-add ko kayo mamaya. Promise. Add daw kayo ni Sis Lilo. O tayo Sis Lilo, hindi tayo friend sa FB, ano? Hindi tayo friend. Hindi. Friend mo nga din ako. Hindi tayo friend. Bakit? Ito pala yung bagong kanta. Try natin. Wait lang, lalabs ha. Lalabs bugs. Try muna natin. Ay, lalabs. Lalabog. Ayan. Sana all may lalabs.
Wait lang, lalabs. Ayaw niya kasi eh. Nag-stop siya sarili niya. We went out, build a home and watch it burn. I didn't wanna leave you, I didn't wanna lie. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own hand. Yeah, I can love me better than you can. Bakit nawala? No Di atay regret kanina. Sabi ko after na nga. every word you said. Ooh, I don't wanna leave you, I didn't wanna fight. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can take myself dancing, I can hold my own hand, and I can love me better than. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love you better, baby. Can love me better. I didn't wanna leave you, I didn't wanna fight. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can take myself dancing, I can hold my own hair. Yeah, I can love me better than. Yeah, I can love me better than you can. Can love me better, I can love you better, baby. I can love you better. Ano yun, Kuya Ted? Ayun. Hindi daw yung dati mong pangalan, Sisi? Pinalitan mo pangalan mo? Ang dating name channel ko is Living with Lilu. Tapos lagi kasi Oo. akong tinatawag na living. Pag pumupunta ako sa mga live, ang tawag sa akin living, hindi ako sanay. Kaya tinanggal ko na lang, nilagay ko na lang Lilu. Si ano to, Doy? Si Lilo. Living with Lilo. Tinanggal mo na yung Living with Lilo, Sisi ko? Pinalitan ko na, Lilu na lang. Ay, di atay ka. Hindi ko rin napansin. Yes. Di atay na yan. Kuya Ted, di na mo nga ako. Pati ako nahilo. Kaya, di ba Kuya Ted, tawag mo sa akin living? Kasi lahat sila tawag nila sa akin living eh. Parang sabi ko, parang strange kung like name. Kaya tinanggal ko na lang. Lilo na lang. Ay, Bugs with Lilo na lang daw. Ate Ping! Bugs Ang with ganda, Lilo. di ba? Bugs with Lilo na lang. Oh, Kaya yun, nga. yun. Ay. Pwede. Pwede, Sisi Koy. Mega love shout out kay Don Jun TV. Doy Jun pala, Doy Jun. Nako, huwag ko tawanan, Bugs ha. Ikaw ha. Ginaganyan mo.
Kasi masyadong mahaba yung channel niya, kaya living ang tawag ko sa kanya. Kaya nga, lahat po ng pinupuntahan ko, lahat ng tao, ang tawag sa akin living. Sabi ko, bakit gano'n? Sa pangalan ko naging living. Kaya tinanggal ko na. Diba? Kasi mahaba nga sisi, kaya sino-shortcut nila. Bogs, mas maganda. Bogslo. Mas maganda. Ano ba yan? Bogslo. Ayun, lalo pina-exe ni Kuya Ted. Kayo gumagawa kayo ng love team ng wala sa oras, ha? Huwag kayong ganyan. Ayun, Kuya Ted, may nabuong love team sa aking LS. Sabi ni Rujen, anong tatawag dyan? Wag kang gamol. Wag kang gamol. Na-miss ko sila. Oo, busy lang sila si Sikoy. Joke. Natakot ka, Kuya Ted. Nako. Lubhag? Lubhog na lang. Para namang libag yun. Libag. Lubag. Ginawa ko naman tayong lubag. Libag. Ano ba? Yatay kayo. Sana all. May namuo. Baka mamaya biglang kantahan kita ng French dyan. Puro French yung lumalabas. Diba? May request pa kayo? Yung alam ko lang, ha? Ano to? Bad ticking na si Lu. Ay, di atay. Ano ba yung malakas ang tunog sa labas? Ha? May tunog? Dito sa amin malakas ang ugong. Hindi ko alam kung ano malakas ang tunog sa labas namin ba. Ganun ba, Kuya Ted? Ticking na pala. Ano sagot mo dyan, Sisi? No comment. No comment. No comment. Good vibes lang tayo, guys. Yes. Oo naman. Yes. Siyempre. Ako pa, Atiping, di ba? Atiping, ako pa, di ba? Magaling to. Kuya Ted, magaling to. Si co-host, abay. Baka hindi mo kayanin pagka nakilala mo to, giatay ka. Magaling to, natataob nito si Abot tsaka si Wings. Basta love ko yan dito sa YT, ayan. Oo nga, di ba? Lalabs ko na yan, si Bugs. Tawag ko sa kanya lalabs. Lalabs lang yan. Hello, Lucy. Mega love shout out from June TV. Inisa-isa ko para kung June TV. Parang ano lang Yeah. Ping, si Dalagang Isay ba yan? Hindi doy. Hindi siya si Dalagang Isay, si Lilo. Si Living with Lilo. Kuya Doy, hindi po akong Dalagang Isay. Hindi na po ako Dalagang Isay. Dalang hita. Dalang hita. Hindi na dalaga. Baka across na dito. Ay, kaboses ko ba? Kaboses mo daw si Dalagang Isay. Baka atras ka dyan, Bogs. Oy, Bogs, baka atras ka, laban ka? Laban? O, bawi. Kailangan ka ni Kayate. Kaboses ni Dalagang Isay. Kaya gano'n.
Angel. Ano ba yung... Subukan ko muna, Kuya Ted, sabi ni Bog. Kaya nga, di ba? Di ba malay mo naman? Malay nyo naman, kailangan isubukan muna bago ka mag-ano ba? Correct. May pagsubok na magagana. Saan na si Kuya Ted Ping? Nasa baba si Kuya Ted. Bumaba siya at siya daw ay maliligo. Ba't ka lalayas, Hindi ko Kuya kaya Ted? si Lilo. Lalayas talaga ako sa Parang namang Dito ako ako doon. nakakatakot. Paano ba umakyat, Ping? Kailangan mo ng hagdan. Pakyatin mo nga, Ate Ping. Para may kasama tayo. Hoy, Box, akyat ka na, Box. Kuya Ted, akyat na. Sino gusto umakyat? Umakyat ang lahat. Akyat na kayo, dali. Ayan, habang naghihintay tayo ng aakyat, baka siya na ang my loved one. Ay! Bugs, you never know. Nasa yan si nasa ba si Box? Israel? Okay, Israel. Gusto ko pa naman mamasyal sa Israel. O yun! Box, gusto niya raw mamasyal doon. Gusto ko pa namang mag-tour sa Israel. Maganda daw Wow, yun. sana Gusto ko pumunta dun sa may alam mo yung Ate Ping, yung history ng history. Yung sa Bible. Ay, hindi. Hindi ako nagbabasa ng Bible. yung mga lugar-lugar na kung saan yung mga tomb ni Jesus, yung mga ganun. Doon yung parang gusto kong pasyalan. Mayroon na akong tutulugan, Ate Ping, pag pumunta ako ng Israel. Ayan, may pupuntahan ka na. Meron nang tawag doon, pipick up sa akin sa airport. Uy, may Ferrero siya. Sige lang, shout out, Loy. Meron pa siyang Nutella. Salamat. Sana may Ferrero. Sana makatikim. Yun nga, Jerusalem at Bethlehem. Oo, gusto ko talagang pumunta dyan. Promise. One day. One day, isang araw. Ako yung nakita. Nakita ko si Bo. Kuya Doy, ikaw na. Boss, akyat ka na. Doy, pakita ka naman, Doy. Yung kamay nga lang nakikita natin eh. Kuya Doy, kanta ka na. Ikaw na kukuha ng trono. Ayan, may comment si Boss, Sisi. Dalhin ka daw niya sa papasyal niya daw ako sa Nazareth, Bethlehem. Oo. Sige. Promise mo yan, Bugs, ha? Sana all. Huwag mong kakalimutan yung promise na yan. Ate Ping, ikaw ang witness. Si Lilo, bigay ko sa'yo yung niya. Bigay ko sa'yo yung messenger niya. Yung FB niya, message mo siya. Ate Ping, hindi nga tayo magkaibigan sa FB. Gusto mo ibaba ko dito yung niya, yung kanyang FB? Uy, maglagay ka ng jacket. Si Ems. Hi, Ems Barcena. Hello sa'yo. Thanks for coming. Doy! Hello sa'yo. Pakita ka naman dyan, oy. Mahina mic mo, Kuya Doy. Opo. Lakasan pa po konti. Konti pa. Sige pa. Sige pa. Hindi ka naririnig. Konti lang yung naririnig eh. Narinig mo, Ate Ping? Kunti pa, lakas pa. Kunti pa, mahina. Yan. Ayan. Yan. Yan. Okay na. Okay na. Malakas na? Okay na po. Okay.
Ems, mega love shoutout sa'yo. Salamat sa pagpunta. Guys, padikit ako guys. Bogs, Saan akit yung ka na, nakapin? Bogs. Palablab naman guys sa nakapin, guys. Saan po kayo sa Bicol? Sa ano po, sa Partido. Sa Camsor. Lagunoy po ako. Bicolana ka din po ba? Bagong gising kasi si Kuya Doy. Bagong gising? Humarap ka sa magigising kapag nakita mo ako. Yun ang trero na yun. Bigay na ng panayan sa akin. Yung birthday. Birthday ko March. Binigay na kagad sa akin to. Kami to. Happy Birthday. birthday na in advance, Kuya Doy. Yeah. Advance ko mabigay ng company namin. In advance sa akin. Bigay sa birthday. Sana Ano ba yung boses ko dyan? Kailan ang birthday mo, Boy? Secret. Hindi wow. Advance ka lang. Advance happy birthday. Kaya nga, happy March nga. March na, March diba? yung birthday ko. March na ngayon, di ba? Happy birthday na. 17. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayan. Happy Yeah. birthday. Dait. Yan ang laman, ting, oh. Yan. Yan ang laman. Pahingi. Doy, pahingi naman ako yan, Doy. Makita to ni Ate Usang, maglalaway na naman yun. Ayan, oh. Yan ang mga laman, oh. Ayan, oh. Yan mga laman, oh. Pahingi naman ako, Doy. Paano? Paano ko ito ibigay? Yan. Padala? Pahingi naman ako. Dito sa amin, Eh, sobrang dami, daming oh. chocolate. Dami tayo. Oh, ang bata. Kinder. Ayan, oh, eh. Pangalan, oh. Kinder. Harap nito. Uy. Mayroon pa. Laki, oh. Galing. Stella, sana all. Meron pa dito. Meron pa. May parang binigay ako. Meron pa. Sabi ng bata, sila. Kuya Ted. Ganyan ka rin ba magsalita, Kuya Ted? Kala ko ako yung nagsasabi. Meron pa pino. Meron pang tiktak. Alay! Natutuwa yung mga bata nito. Ganyan siya, si Sililo. Ganyan siya magkanta, magsalita si Kuya Ted? Sa live Oo, niya? sa biit ba? Binabago niya, ginaganyan niya din. Okay. Dalawa pala yun. Pahingi! Ito package mo. Magkano kayo magpa-package? Mahal siguro, no? Dalawa to eh. Isa sa akin, isa sa asawa ko. Kasi tapos na birthday ng asawa ko eh. Kaya binigay sa kanya, pati sa akin, binigay na rin. Advance. Marami na doon siya magbigay-bigay. Oo. Pinahatos ko kay Ting. Boss, yung ano ni Ting? Ni Ting. Pabagahin mo na lang. Doy, pabagahin mo. Pabagahin mo, tama-tama yan. Ilang buwan ba bago dumating ng Pilipinas para maabutan ko? Ay? Kasi padala kami sa Pinas, door to door. Yun, 3 months. 3 months dating. 3 months. 3 months. Baguhin ko yung busis ko. Ano ba klaseng busis ko? Yan. Oo, may bata kami. Okay na yan. Kailangan mo siya siguro maganda to.
Para busi na kapre. Peng. Para busi sa ano, Peng? Para busi sa kapre. Ano ba yan? Hello? Hello? Hello. Hello? Pang ano man yan? Hello? Hello? Wala Yan. yung normal. Ang Yan, ganyan na normal lang. nga boses. Yan na. Okay na yan, Peng. Yan, normal na lang. Normal na lang kasi ano eh. Eh, pinapractice ko lang yung ano ko sa biit. Kasi ngayon ko pala, ano pala magpaano ng boses. Sana Oy. all may mga biit na. Yan. Wala, Peng. Makakain ka rin yan. Dito ang mahal ng chocolate. Mahal yan? Ito masarap ito sa ano eh. Palaman. Ito. Alin, yung Nutella. Lalo na pag yung saging na linaga. Ano mo dito, sarap. Ano mo, isawak mo. Sarap ba Yung yun? ano mo lang siya, yung ano mo doon, yung kandos mo lang. Oo, ganun. Ito, galing ito ng Italy. Ng Pasko, binigay sa amin. Ano kasi ito, butilya kasi ito eh. Ako, tinitingnan ko kasi gusto ko magpa-package sila, ano, si Dailen, sila Ate Usang. Ako, pagka mamimili din ako. Ano daw? Tagal mo knock-out ni Ito, Bosis, ano? sa amin kasi, lagi pag may ano kami, lagi kasi kami binibigyan. Kaya dito binibigay doon sa mga kapatid, sa mga kaibigan ng anak ko. Kasi may expire lang din eh. Dalang buwan lang, may expire na. O kaya ng mga family day, yeah, bigyan kami niyan. Pasko, bigyan kami. Valentine's, bigyan din kami. Lahat ng ano, basta ano, binibigyan kami. May katabi ako yung artista. May makita. Ha? Ano na tayo? Namin lang yung chocolate ko Chocolate ko harap ko yan o yan. Harap ko sa lamisa. Anak mo? Asawa ko, anak ko. Asawa ko. Ayan o. Nakikinig. Salamat, Ma'am Ems. Magsukli ako mamaya. Ma'am Ems, salamat. Kantahin mo na yung sana all Peng. Kasi ganda ng boses, Peng. Ha? Kantahin mo na. Ganda na boses eh. Kanta ka daw. Lilo. Ako di ako marunong kumanta. Makapiright ka pag kumanta ako. lahat ng live ko na kanta copyright eh. Lahat naman yata ng kanta nakaka-copyright. I-mute mo. Hindi, pagka talaga, pagka may music talaga, may copyright talaga yun. Automatic na yun. Makaka-copyright ka. Hindi pa ako marunong maghanap ng music na walang copyright kasi yung cellphone ko na yung isa, yung dito, yung pang yung basa ko ng message, ang moderator, iPhone. Hindi ako sanay sa iPhone. Samsung ako sanay. Ito may kanta ko para sa mga para sa mga kanta kami, Lilo. Para sa mga may number 1 at may number 2. Sana all. Miss Lilo. Ay, gatay. Sige, mag-ano ka.
Ano guys, ang mga dalawang kanta na lang siguro kasi ano na dito sa amin mag-12 na ba? Maaga pagising ko bukas. Sige, kanta Oo, ka, Sis Lilo. Last song na natin to, ate. Anong kanta ba yun? Maganda ba yan? Alam mo to. May number Alam 2 mo saka lahat to. number Peng, number 1, punta ka number bukas, 2. Peng. Natulog ka bukas, Sa? Peng. Anong oras? May ano ko bukas eh, may ilis ako bukas Live ba? ng mga founder yung Live ba nagano sa yun? akin. O live yun, Ah, live stream. yung nakita ko, yung alas 8. Yeah, alas 8. Sige, pag nakikita ko naman, pumupunta ako sa inyo. Sige, gising na Alam ko siguro naman yun ako eh. kasi kanina Natulog. nagising ako, si Lilo. 9:30, gulat ako ba? Sabi ko, hala, tinanghali ako ng gising, nagising na ako ng 6. Katulog ulit ako. Pero bukas, gising na ako niyan, sige, pupunta ako. Bukas ng maga yun eh. Akala ko nga kanina, tinignan ko gabi, alas 8 ng gabi. Sama ko doon. Bukas pala ng umaga. Sige, okay. Punta ako. Kaya tay, alis pala kami. Malas naman. Alis pala kami. Sige. Ate Sige, Ping, Bog, salamat para din sa po. may sinasabi ang aking Para lalabs. sa namin yung PR card kasi kami mag-renew ng PR card. Sige. Alis kayo. Kasi nung Sige, mag-lastong na rin daw si Puno. Nung nakaraan Last pag-alis song na tayo, namin, last song. sarado yung papictura namin kaya hindi natuloy yung picture namin kaya kumain na lang kami doon sa Bintan. Nalag ko nga yun eh. Tapos naglaro kami doon sa sige. mga laruan ng mga bata. Yung pen. Sige. Play ko na. Mahirap yung ano play dito, ko na yung tayo. mga papicture. Hindi pwede yung sa saan ka nagpa-picture. Kailangan yung ano nila, yung saan ka nila na doon ka magpa-picture. Para sa mga passport at sa PR card. Thank you, lalabs, bugs. Lubhag. Lubog. Bantot naman ang pangalan natin. Yun. Lubog. Ang pangit na mas maganda pa yung yung Para matay lumulubog. Lilo. Sorry host ha. Alis muna kami. Sige. Salamat. Sige po. Sige, enjoy lang. Sige, salamat. Sige. Ayan, magsa-last song na tayo at magpapaalam tayo sa lahat ng mga nandyan sa baba na may number 1 at number 2. Para sa inyo ito. Yeah. Para nga sa amin yan. Ay, sa kanila. Di ba, Ma'am, Ate Ping? Alam mo to, di ba? Timsong mo daw. Alam mo to, di ba, Ate Ping? Oo. Alam ko yung timsong nyo daw yan, Mom. If my love Para daw sa inyo yan. wasn't here with me tonight, I would live with you for just a little while. But I love him the same way as I love you now. Sakit, diba? And I'm sorry I can't be with you tonight. Though I want to hold you in my arms tonight, I wouldn't take the chance 'cause it won't be right. Maybe when we meet again some other time, 'cause tonight I'll only share my love
So please understand my situation. Yes, Lalabs Bugs, I love you, but I cannot be with you. If I could be in two places at the same time, believe me, I will share my love with you. Good night po sa lahat. Maraming salamat. Mga alaala ng nakaraan. Ate Ping. Team nyo daw ni Bog. So please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. If I could be in two places at the same time, believe me, I will share my love with you. Maraming salamat po sa inyong lahat. Balik po kayo bukas at mag-ready kayo ng inyong mga requests at mga palipad. I will share my love with you. Believe me, I will share my love with you. At dyan po nagtatapos ang ating live stream for tonight. Ayan. Ikaw na, Ate Ping. Ganda ng aking singer. Thank you very much, Missy Koy. Pasado ba, Ate Ping? Pasado. Pagka hindi busy yan si Bugs, aakyat yan. Oo. Kagabi Sige. siya din ang singer ko. Sige. Thank you guys. Salamat sa inyo lahat. Hindi ko na kayo guys maisa-isa ha. Mahaba masyado. Hindi ko na makita. Salamat Kuya Ted, si Lilo, Christian, Bugs, Robs TV. Sino pa ba? Si Lu- Ems, Ems, thank you. Si si Lucy, Kuya Ted, Doyjun, at Jun, si Mrs. E. Mrs. E, thank you sa pag-support po. Umpisa hanggang magtapos, andito po kayo. Salamat. Magpaano ko ng, ano ba yun, insomnia. Patutog ako ng insomnia, sis. Salamat, Sige sisi na, ko. sis. Salamat, te. Tiping, bye-bye. Good night. Salamat, sisi. Bye. Salamat. Good night.
Bye all. Love you all, guys. God bless you. Bye-bye.